Hi Aquarius, welcome po sa ating channel at ito ay yung Daily Kabay Taro Reading for June 1 to 2, 2024. Please be reminded kung naka-resonate kayo, comment down. Kung hindi kayo naka-resonate, ibigay niyo po ito sa iba kasi channel reading po ito. Gamitin ang reading na ito bilang kabay lamang. Please like, subscribe and click the bell button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po. Spirit's Guide. I need po three cards po para kay Aquarius ngayong mga ganap po ngayong June 1 to 2, 2024 para po kay Aquarius. Spirit Sky. Mga mensahe po para kay Aquarius ngayong June 1 to 2, 2024. I need one card po. Okay. Aquarius. Yes. Aquarius, may nakita ko ditong worried ka, stress ka kasi may naninira sa inyo, may nag-downgrade sa inyo, may anong tawag nito? Ah, uh, may nawala, pwedeng nawala na tao, bagay, pera, opportunities, nawala na kinuha or na damage. Okay? mm, -mm. dahil sa mga pangyayaring ito, pwede din na may taong sumisira sa inyo, nag-downgrade sa inyo. Sa mga nangyaring ito, ah, uh, napahinaan ka ng loob, st stress ka, worried ka, ganon. Okay? Tapos nakita ko dito na nagkaroon ng self-study. peteng ng uh, nagkaroon ng self-study para may makuha kayong knowledge or learnings ah uh, ko dito some of you nagre-research pwede yung sa through social media ba yan na nagsaliksik kayo ah uh, sa Google nag-research kayo ah uh, sa libro nag-research kayo para may makuha kayong learnings clarity also pero may nakita ko dito na may malalaman kayong sekreto kaya kayo nagalit kaya kayo nagalit kasi may sekreto kayong nalaman tapos sekreto na Uh, galit kayo kasi nasaktan kayo. Nagkaroon ng argument. Yes. Tapos, paalala lang po ha. Huwag kayong gumawa ng desisyon kung galit kayo, Aquarius. Uh, kung galit kayo, tapos... Yes, may magkakaroon ng desisyon dito regarding sa passion eh. So, ang message for you is... Face your fears. Oo, kung manaramdaman kayong takot hesitation, face your fears, sabi po dito. So, release the power of fear, okay? And raise your standards also. Ang mensahe po. Spirits guide, ano po ang energy? And the clarification po. Okay Aquarius. Ah, uh, panoorin niyo po yung daily Kapay Tarot reading niyo po kung hindi pa kayo nakapanood sa May 28 and, and uh, hanggang May 31 sa so panoorin niyo po. Tsaka marami kayong ano video ngayon Aquarius. Oo, check nyo sa channel natin. May weekly, may daily, may daily pa, may monthly. Dalawang monthly yon ha? Nakafocus sa career and money at saka yung isa, may love reading sa general reading. Tapos may first half pa of the month of June 2024. Nakafocus sa career and money at isa is general reading. So, ang dami po. Aquarius, sa so, panoorin nyo po yun, ha? At sa mga suki ko dito na humihingi sa, humihingi sa akin ng monthly kapay tarot reading, nice kung yung paalam sa inyo nyo na ano um uh, open na po yung June 2024 monthly pa tarot reading po. Okay, so PM nyo po ako for schedule para sa inyong June 2024 monthly pa tarot reading. At sa mga suki ko dito na gusto magpa-reading, ito po yung video nyo. Sa baba po nyan, may nakasulat na uh, June 1 to 2, 2024 para kay Aquarius. At saka sa baba pa niyan, may sa description box po mismo, may nakapost na link. I-click niyo po yung link na yan. Kasi, ay para ma-message nyo po ako for inquiry and for booking. Okay? Maraming maraming salamat, Aquarius. Okay, Aquarius. May nakita ko ditong inspired kayo yung ganang-gana. Oo. Yung inspired kayo is doing some action with courage. Tapos, nagkaroon ng direction and focus, determination. Yes, may nakita ko dito. Determination and concentration. And, Yes, to achieve a success in career and money, kailangan mo mag-focus comes with determination and clear intention. Okay, oras na po para gawan ng aksyon ang inyong mong konkretong plano. Yes, kung gagawa kayo ng big decision, ha, tandaan ito. Kung gagawa kayo ng big decision, kailangan ng konkretong plano muna bago kayo gumawa ng malaking decision. At listen to your intuition to guide you towards the next action. And this card tells you that you have success in the face of difficulty. Mm. ah uh, you should have a clear intention and focus and a plan for action sa mga gusto nyong gagawin. Okay, kasi inspired na inspired kayo dito. And uh, nakita ko dito, Aquarius, na umuwi kayo na successful. This is also means traveling, how may travel kayo ngayon? Pwedeng umuwi kayo para magbakasyon. You are moving forward to the next level po. Mhm. -mm. mo yung intuition mo para mag-guide ka para para at, uh, sinusunod mo yung sabi ng intuition o oh, kung ano yung susunod na action to guide you to the next phases of your life with confidence. So, ang taas ng confidence nyo dito, ha? Ang ganda. Tapos, nakikita ko dito na hindi na kayo stress. Like, uh, this is a good sign. O, oh, ang, clar ang clarification, ha? This is a, very good sign na imbinando na mo na yung toxic na tao, imbinando na mo na yung toxic na environment, oo, you have your freedom. Okay? Nakita ko dito kung stress kayo dati, kasi stress kayo dito, oh, di ba? Oh, nagkaroon na ng recovery po. Don't worry, Aquarius. Nawala na yung addiction, obsession, bad habits, or nawala na yung stress. Oo, oh, kasi lumayo ka. Lumayo ka sa toxicity. So this is called recovery. or use. This is releasing of pain, liberation, freedom, choices. Mm. Okay, so yon. Spirit sky. Okay, spirit sky say. sa career and money po ni Aquarius ngayong June 1 to 2 2024 Okay. Hmm. May nakita ko dito. Career and Money ni Aquarius. June 1 to 2, 2024. May nakita ko dito. Yung tao ng loko sa inyo before. Bumalik po siya. Na-enlightened po siya. Siguro guilty. Pero hindi ko naman nakikita dito na gusto niyang humingi ng sorry sa inyo. Basta po na bu bumalik siya nagbabago po siya. Hmm. Tapos may sabi dito na baka na burnout kay dito ha kasi may nakita ko dito na hindi mo ako hindi mo kayang akuhin lahat yung responsibilidad. Ganun, example 'yan. Or hindi mo kaya mag-isa, hindi mo kaya mo akuhin ang lahat, ganun. Mhm. Mm okay, so ayun. Nagbabago daw yung tridor na tao. Pero hindi, hindi ko nakikita. Maybe, it might be. Huwagin siya, sorry sa inyo. Pero hindi ko nakikita. Parang um, uh, na-realize niya ngayon na mali yung ginawa niya sa iyo. Okay? Ano pa? I see. Uh, you're exercising patience. Taas ang pasensya mo sa taong ito. Uh, sa mga sitwasyon dyan. Uh, ayun. So, you're exercising patience pa rin kasi na may nakita kong delay dito. So, kung may delay, di ba, sabi ko sa, niya, sa inyo araw-araw niyan na kung may delay, habaan ang pasensya at intindihin. Make sure your, yourself busy. Hmm. Huwag kayo ma-disappoint ha. Kasi nakikita ko dito na, ano, malapit na kayo ma-disappoint. Pero, wag kayo ma-disappoint kasi kakasimula lang ng June. Okay, how curious kaya yan. Uh, so, ayun. This delays are no accident po. Uh, this is divinely time to highlight an important realization na kailangan yung bago tumating yung delay, kailangan may, may realization na magkakanap. Kasi kung makaka kayo, it might be yung binigay na blessings na para sa si inyo or yung delay is iingatan muna mas magiging careful na kayo. no, no example yan, ha? Uh, this lack of movement is reminding you to enjoy the process without being so focused on the outcome. So, enjoy mo lang yung process. Oo. Uh, make yourself busy kasi hindi mo mamalayan yan na dumating na pala. So, slow down lang po. Huwag kayong mag okay? Ano pa? Yun nga, uh, pero ang nakita ko naman dito na bigay ka ng pasensya eh, which is, yan yung pinaka-importante. Actually, hangang-hanga ako sa inyo kasi hindi na kailangan na iparimain sa si inyo na, Uy Aquarius, uh, kailangan habaan ang pasensya. Uh, nakita ko talaga dito, kayo mismo, wi yung willing kayong gumawa ng nakakabuti sa si inyo para maka-move on, gagawin nyo lahat para sa ikakabuti nyo, ganun. Nagkita ko dito yung willingness nyo uh, in-exercise yung patience nyo. Mm, -mm. Okay? Oh, dalawa agad. <laughs> But, actually, sa love life to ha. Mm. Puro emotions to. Okay. Kahit ako parang parang naninikip yung tip-tip ko. Ah, uh, yon yun na. May delay talaga na nangyari. Talawang card na po nagsabi dito na may delay. Pero may nagkaroon ng healing. Kasi you are willing to move on eh. Uh, parang hinayaan mong sitwasyon na matapos and you're letting go and moving forward kasi alam mo na may mas mahirapan ka kung hindi mo yan ilat ko yung nararamdaman mo ngayon na bigat. Nag-move forward po kayo. Actually, kung napanghinaan kayo ng loob ngayon tapos may dumating na opportunity, huwag niyong ipagpalipan ha kasi yung opportunity na yan makapagpipigay sa iyo ng abundance. Okay? Yes, ayon, pwedeng may delay sa uwi nyo, delay sa inaantay nyo, namansay, basta may delay. May iniisip din kayo sa nakaraan. Mm-hmm. -mm. Pwedeng guarded kayo dito ha. Guard, anaayon nyo nang masaktan. Mm-hmm. -mm. At nakikita ko dito, you are releasing talaga. Tatlong card na nagsabi na you are releasing and letting go of crutches. May gustong bumalik sa nakaraan. Dalawang card na po ang nagsabi dito. <laughs> Sino kaya yan? Aquarius. Gusto niya talagang bumalik sa si inyo. Mm. The question is, tatanggapin mo ba, Aquarius? Kasi sisingsisay na siya eh. <laughs> Oo. Nagsisisi na siya na ang pait pala ni Aquarius mahal pala ako ni Aquarius, ganito pala, uh, ganito pala pa ang buhay ko pag wala si Aquarius, ang lungkot. No? Example yan. Basta dalawang card na po dito, gusto niyang bumalik sa inyo, gusto niyang makipag-connect uh, gusto niyang makipag sa inyo. Okay? May nakita rin ako dito na, ah, nako, andito na naman. Andito na naman yung manluloko po. So, careful kayo sa taong bumalik sa inyo ha. Baka iisa lang ito. Or hindi sila magkaiba sila. Well, doble ingat na lang po. Guard yourself. Kailangan mag wiser kayo sa taong yan. Okay? Uh, Aquarius, maawain niya. <laughs> Oo, nakita ko dito ma maawain si Aquarius. Yes. Sa, sa diba, tatlong signs sa air signs. Oo. Isa kayo sa, nangunguna kayo sa maawain. Para kayong, ano, cancer, Pisces, Scorpio, na uh, madali kayong maawa sa isang tao. Lalo na yung may kailangan na pera. Tapos, alam na alam mo kung ano yung feeling na walang pera. Kaya, nagbigay ka ng tulong. Example yan ha. So, comment down kung naka-resonate kayo. Marami talaga. Proven and tested na yan. Marami akong kakilala. Aquarius. And I am not Aquarius. May, naman, may magtatanong na naman sa akin yan. Oh, Aquarius kayo no? <laughs> so, Aquarius. Oo. Proven and tested na yan kahit anong tigas ng damdamin ni Aquarius. Oh, kasi na may nagabuso eh. May nagabuso sa inyo. So, magiging matigas na kayo. Pero once, lalapitan kayo ng tao na humingi ng tulong. Nako. Para din kayong water signs. Uh, yung nag-extend talaga kayo ng tulong. Mm. Kaya nga, hindi na ako magtataka na madali sa inyo yung blessings like yung pera. Kasi madali kayong umabot ng tulong. Mm. So, comment down kung naka-resonate kayo. Kasi marami talaga ako. Kahit i-review uh, i-review pa sa pag-aaral ko, i-review i-, inyo i, i Suriin nyo. Oo, yung sarili nyo. Itanong nyo sa mga kibigan nyo. Pamilya nyo kung ganyan kayo. Kasi, nako ilang aquarius na nakilala ko ganun talaga yung hindi na makatingin kasi <laughs> naawa na oo yung ayun ah uh, may tao talagang ayaw sumuko gusto niyang kumonek sa inyo aquarius acqu oo mag-ingat kayo ha kasi yung tao manloloko sa inyo it might be isa lang ito It might be dalawang tao to. May gusto siyang kunin sa inyo. Pwedeng oo, pwedeng kasagutan nyo, pwedeng material na bakay. Hmm? Pwede din katawan nyo. Ah? <laughs> oo. O, oh, mag-ingat kayo sa taong maluloko kasi, kasi playboy, playgirl, maluloko din yan. Ako, mag-ingat kayo Aquarius. Ah, ayun uh, wag na lang kayo magkimkim ng galit para maka-move on kayo. May pagpatawad naman na mangyayari kahit kung may trauma kayong nang, nang kahit may trauma po nangyari. Uh, pwede rin naman siya hindi ka usapin. Pwede mo siyang patawarin through your mind and heart para sa inyong peace of mind. So, I advise, this card advise you to accept and forgive yourself. Yan yung pinaka-importante. Okay? Aquarius, kaya yan, laban. Huwag kayo magkalit. Pagsikapan yun, inhale, exhale. Count kayo ng 1, 2, 3. Inhale, exhale. Meditate kayo. And calm yourself. Calm and relax. Huwag kayo magkalit sa unang araw ng Hunyo 2024. Okay? So, that is your reading. Aquarius, please like, subscribe, and click the button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.